Hello guys! Welcome back to my channel. It's me again, Milan's Vlog. So for tonight's video guys, ako ay kakanta. Charot. Huwag niyo po ako i-bash ha kasi naglilibangan ako dito. Yun. Ayan lang guys. Kakanta ako without microphone. Ito lang po ang gamit ko. Cellphone ni mama. Ayan. Because practice makes me perfect. So, ang akong katahon karong gabi guys, muling binuhay mo. Muling binuhay mo. Ayan. So, mo na siya, ato na siyang itry og kanta. So, please, ulitin ko lang po, hindi ako singer, hindi po ako magaling. Huwag niyo po akong i-bash. Char. So, let's go na guys. Ayan. I-play ko na. Mas maputi na, tanggal kulog pa. Malinis Skip at mabango ad. kahit pinatuyo sa loob. Lah. Wais! Surf Sunfresh. Oh, hindi mo siya maklik. Drink Milo every day to bring out Hintayin the lang po chef natin in you. guys ha. Huwag mo ko'y lingaw, so magkatakanta ko dire. Actually, tulo mi dire kabuok na habilin sa balay. Walang among amo, nagparty pa man so. Ayan. Malagyabag guys. Charot. Wala akong microphone. Wala sa Bluetooth. Kanta-kanta lang good. Lingaw-lingaw. Bas, kinabuking may lingaw. Ikaw ang nagbigay sa puso ko ng tunay na pagmamahal na di mapaparisan at wagas na totoo. Ito ay iingatan ko, umasakang ang puso ko ay di magbabago. Dati, nag-iisa na lang ako. Ayoko na magmamahal pagkat lagi na lang iniiwan ang tulad ko. With action. Ngayon ay biglang nagbago pagkat sa piling ko ikaw ngayon'y naririto. Muling binuhay mo ang puso't isip ko na dati ay nag-iisa't ayaw na sa mundo. Ngayon ika'y saya pagkat kapiling ko ang tulad mong sa'kin nagmamahal ng totoo. Dati, nag-iisa na lang ako. Ayoko na magmamahal pagkat lagi na lang iniiwan ang tulad ko. Ngayon ay biglang nagbago pagkat sa piling ko ikaw ngayon'y naririto. Muling binuhay mo ang puso't isip ko na dati ay nag-iisa't ayaw na sa mundo. Ngayon ika'y saya pagkat kapiling ko ang tulad mong sa'kin nagmamahal ng totoo. This is my favorite song guys. Here we go. Sabayan niyo po ako. Charot. Muling binuhay mo ang puso't isip ko na dati ay nag-iisa't ayaw na sa mundo.
Ngayon ika'y sayang, pagkat kapiling ko ang tulad mong sa'kin nagmamahal ng totoo. Muling binuhay mo. So, thank you guys. Ayan na, kinakanta ko na. So, muling binuhay mo guys. Yun po ang aking favorite song. Lagi ko po yung kinakanta habang kami ay nagka-karaoke. So, ayun lang guys. So, sagol Bisaya talaga rin napita, no? Kay, syempre, Tagalog o Bisaya ta diri guys, kasi mahibulong mo ba? Hala, oy nga nung nagtagalog mo na siya, nga Bisaya man nila siya. Oh, ayan guys. So please guys, hindi po ako i-bash. Kaya nagkatakantar ako. Ayan, di ba? Sana lang. Bahalag yabag tingog. So, kaning uban nga mga kanta, ako pa ning praktisan guys. Not now. Kana lang dili ko busy. Kailangan pa siya kanang gahinan og oras bitaw. So, ayun. So, the next song guys, itong kantahon na sa ang Himayang Nahunlak. Ayan. Oh, Himayang Nahunlak ha. Try sa din ako guys. So, kamo na bahala diha guys kung mag-bash mo na ako or di siya. Pero hopefully dili. Kaya lingaw-lingaw raman ning ako di ba? So, yan. Ilagay ko na dito. Ingon sa Ginoo karon kining kalagkon. Daw na bilanggo in town sa usa ka damgo. Wala na masayod kung unsa ang angay buhaton. Handumon ka ba, kasilagan ka ba, o kalimtan na lang? Ingon sa gihaya karon ang akong galamhan. Wala na'y umoy bisan jutay kining balatian. Gani sa luha ako intaon na hubsan. Wala na'y gahom kining dughan na magbangutan. Nahugno, nagunog, nahunlak ang akong himaya. Nahugno, nagunog, nahunlak sa imong pagbiya. Walay ko kaluoy ako nagibudhiyan. Walay ko kaluoy ako nagitalikdan. Patay na ang gugma nga kanhi, puno sa hudyaka. Patay na ang pagbating nalungsan sa mga luha. Kanako wala na'y bili, kining kinabuhi. Sukad ka nagbudhi ka nako, akong pinili. Busa kining dughan sa hilom, nangandoy na lamang. Nangandoy matapos na lang ang tanan. Patay na ang gugma nga kanhi, puno sa hudyaka. Patay na ang pagbating nalungsan sa mga luha. Kanako wala na'y bili, kining kinabuhi. Sukad ka nagbudhi kanako, akong pinili.
So, ayun guys. So, wala ko makanta og tiwas ang himayang nahunlak, no? So, putol to siya. Kay, kuan, na-limit ang video bitaw. So, ang uban na pod, sunod adlaw na po na ako ikanta din, i-upload. Ano lang, lingaw-lingaw lang. Lingaw-lingaw lang, no? Oh my God, akong agtang o namula. Gipaak sa Holmigas, guys. So, yan, guys. Kumusta naman mo? Chika-chika sa tabi. Mientras pa naabot ang among bossing. Kaya nagparty pa sila. Pasensya na day, guys, ha? Sa akong mga supporters diha. Tagsa ra jud kay ko maka-upload or karon lang jud ko nakabalik og kuan vlog kay tungod sa ka-busy bitaw ana. You know na trabaho ang first son, then busy kay mi diri as always. Manang wala kay ko kakuan. Makagamit ra man gyapon ko cellphone, guys, pero di jud nga maka-vlog bitaw. Kay syempre daghan kay mi giuna nga trabaho. Ayan, so pasensya na mo ha. So babawi ako next time. So mo na akong content karon, guys, kanta-kanta lang. Bahala way microphone, bahala yabag og tingog, bahala makaingon mo diag. Kanta man siya, yabag tingog bati ra ba kaayo. So whatever. Okay lang, guys, bahala sa inyong i-comment diya, at least dili man ingon nga pakuntisay, di ba? Nga lang. Ang ako lang ma-enjoy ko. Bahalag stress ana. So magkanta-kanta ko kay para pod dili kita tantong kapoy ba ana. So yun, guys, dito lang po magtatapos ang aking video, guys. Puhon na pod kung na ako ay bakante nga oras maka-upload ko uban pa mga video. So goodbye, guys, thank you for watching my vlog. Goodbye, good night.